Magandang araw po. Ito po ang ating product, native product. Pwede po kayong bumili niyan, mga basket at saka mga plate at saka yung displayhanan ng prutas. Ayan, so pwede po kayong bumili niyan. So paki-like and subscribe to my YouTube channel. Then thank you po and God bless po sa lahat. Please like and subscribe. Thank you.